Hi guys! Welcome back! So for today's video, pupuntahan naman natin ang isa sa pinakamagandang pasyalan dito sa Pangasinan. At andito nga tayo ngayon sa may Abagatanan Beach sa may bandang Agno, Pangasinan. So isa ito ulit sa mga pinaka sikat na puntahan ng mga turista at mga dayuhan para makapag-relax, makapag-unwind. Sobrang ganda dito guys, meron tayong sandbar, kitang-kita yan sa umaga. Pero kapag hapon, syempre high tide, tumataas yung tubig. Dito sa Maabagatanan guys, kung gusto nyo talagang sulitin yung bakasyon nyo, meron silang activity dito like banana boat. So meron silang pinaparentyan and ang renta po is 150 per head. At huwag rin kayo mag-alala kapag may mga dala-dala kayong mga chikiting natin kasi itong spot na to sa may harap ng cottages is perfect para sa ating mga chikiting. Hindi nyo na rin po problemahin ang inyong tutuluyan dahil meron tayong mga transient houses dyan and available cottages for rent. So kung nagbabala ka pang humirit sa tag-init, isama mo na to sa bucket list mo at siguradong mag-i-enjoy ka at marerelax ka dahil sa ganda at linaw ng tubig dito sa Maabagatanan Beach, Agno, Pangasinan.